Alabao na yan. Araw yan ganyan kalabaw. Yung mga tanda ko ba ito? Grabe kapayan. Para libot ko ang Iba yan, ano kaya? Ano man, kabalikan. Tusokon man na siya ng ano kan, tansi, ano. Oo. Igwa siyang... Ito bagang pigtao mo sa ko, pigpara, ano ko to? Nagpaparahan tayo siya kapag guto. Napangiri daw kaya. Hindi ko ngayon nadadali ang padakula. Ano yan, ina-arrange. According to beauty. Nalaban na, ano man eh. Maisog na. Pero medyo maniwang maga siya. Matabay kang nada ko kundi naririndi kang itis na naputol. Then nagkakantol-tol. Iuman. Wild pa. Sabay, mapa mo siyang tingo. Mapa. Na paano kaya si Bitis ka niya? Napusulta na aluyan na siluhod. So, ang nangyari, nagpaparadudulag. Hmm. Yun. Yeah.